Ayan po mga tol. Oh, mga kaibigan. Malamig kaya naglagay ako ano sa leg. Ayan, so tapos na ako dito sa garbage hill. At ayan, sobrang saya yung mga bata, mga pamilya na nag-slide dito sa may sliding area, no. So marami nang dumating kanina pagdating ko, parang ilang pamilya pa lang. Eh ngayon na ho, ang dami na ho nakaparada. Ayan. So marami-rami na pala pag ganitong mga oras, bandang hapon. So ayun mga tol, at ako ay lilipat dun sa Red River, no, Assiniboine River. At ipapakita ko rin sa inyo yung dating pinuntahan ko, na kung saan meron din akong vlog dun. May content din po ako dun na pinasyal ko yung Red River na yan dun sa May The Forks. So ayan, pupunta po ako ngayon dun. Titingnan din natin yung Red River, yung malaking ilog doon. Doon daw may skating. Nag-skating din daw mga tao doon. So papasyalin ho natin. Samantalahin natin kasi ngayon Sabado, wala po akong pasok mga tol, ano, mga kaibigan. So pagkakataon para makakuha naman ako ng mga videos para pakita ko naman sa inyo yung mga nangyayari dito pagka winter. Okay mga tol, so biyahe muna ako magmula dito sa Garbage Hill papuntang The Forks, kung saan ay siguro mga travel time is 10 minutes or 15 minutes siguro, mga 15 kilometers maybe. Ganun siguro, 15 kilometer. Sana okay din yung Red River ngayon kasi pagka alam nila kasing malambot yung snow yata doon, no, yung skating area, eh hindi rin yata pinapa paglaruan. Delikado rin kasi napakalalim mo yung Red River na yan, yung Assiniboine River. Doon po kasi dumadaan din yung mga barko na hindi masyadong kalakihan. Yun, tama-tama lang. Sana maganda. Maganda yung ano. Kasi ngayon ko lang din naman pupuntahan yun mga tol. Mga kaibigan, yun lamang. Ngayon ko lang pupuntahan kasi nga kasali na po ito. Kasama na po sa aking vlogging journey. Yung may pakita rin po sa inyo yung mga lugar kung saan makikita nyo po yung aming lugar din dito sa May Winnipeg, no? At siguro kung makauwi rin tayo dyan sa Pilipinas, no? Alam ko napakaganda po yung mga ano dyan, napakaraming vlogger po na ipinapakita rin nila yung kagandahan ng Pilipinas. Nabimiss ko na ako yung Pilipinas. 6 years na po kami rito. Hindi pa nakaka-uwi. So on the way na po ako doon sa The Forks. Makikita ko nyo mamaya. Tingnan ko rin kasi sabi nila okay na raw po, may mga nag-skating na ice skating, sabi po ng mga kaibigan ko sa trabaho. Actually nakapunta na nga po sila eh.
kayod mataas. Kabukayan day takazin. Nakalimutan ko na yung kanta na yun ah. Nairot nga karigan sa patamawan pati netnega na panagununoy ko di ka pwedeng gen amin na panangutigot ko in kapela laisen panang dadanis kem panang irorme. Hello. Kumusta ka? Tarananan, di tan nagkita. Hindi ko alam ang mga lyrics. So andito na ako tayo sa my 4th Avenue. On the way na ako tayo mga tol sa papuntang The Forks Park.
Queen Street. Dumi ng mga sasakyan namin dito pagka ganitong namemelt yung snow. Oh, parang binagyo ang mga buha-buhangin at mga ano, mga sa ilalim ng sasakyan, mga tol. Lifelong learning. Alala ko nga pala nung nagbike ako dito. Ay naka. So andi dito na ho tayo sa downtown. Maryland. Downtown na tayo, mga tol. So, mga 4 minutes pa bago natin marating yung The Forks. The Forks University, the University of Winnipeg. Ito pala yun. Meron din sa Pembina yata yan.
pwede. Dito. So marami pa rin akong hindi nadadaanan na street dito sa may downtown. Ano ba ito? Canada Post? Street na tayo mga tol. Ayan. So makikita natin ngayon kung ano ang itsura ng Red River at saka Assiniboine River mga tol. May mapaparkang kaya dyan? Listen. Daanan ng train yun sa ibabaw mga tol. Yung building na yan na makikita nyo po mga tol, yan po ay Canada Museum for Human Rights dito po sa Winnipeg. Dito pwedeng mag-park. Maraming tao.